Iton aton bisita nga mayor dati hatang Sedo. Ngayon na board member na. Amo nyo tinipad eh. Nakadamo na ada. Mayor dati, now board member, Honorable Melchor Mergal, nga papadisan iton amon ate nga dada. Ate Vice Mayor, Vice Governor Maria Caridad Maricar Abrera Season Gotizan. Manujinsin na sayaw ka, I see you from the back. Di rin mag-iis ka na po. Ate Maricar Ganhe Padi Melchor. Masayaw yan na. Kurang sa sayawon, ayun hanlitin yung sa makon, mga kalamasan kong pataton, kakurat sana ay hagbuday. Nabinangan mga bisita, nag-aandang manihong ikagalang, may nagpupusgan, may sinsilyo pa, may pinutong kung may patron, madayo kay langit na nahon, at kadampan at tumablasa, nag-aarahin pagkasa. Sagat kong pinigang sa rayawon, alabing ang mga okasyon, mga kalagasan kong patanon, murat sa bunda at hinaan. Pero walang pimiling bayang daraga, kaya ito aadong kumurasan. Matatawag pindan ipausa, kay ang lagas ng iba ang turban. Masayang kurasan, nagluluhod-luhod ng naluman. Alasita, kay nasayaw na bisita, mahupay ang mga basura.
is Hernane Thank Township you, Statute 2023. Honorable Melchor Mergang Hernando and Euston Vice Samar. Governor Waray Maricar TV, Sizon subscribe. Gabisa. Ito naton masunod nga pasasayawon